Hello guys, nandito ako sa Dapitan ngayon. Familiar ba sa inyo guys yung Dakak? Alam nyo, bago pa sumikat yung Boracay, ang Dakak ang pinakaunang sumikat. I think mga 80s pa or early 90s. Sikat na yung Dakak. So at ito ang pinaka kilalang beach sa buong Pilipinas before Boracay in El Nido. So yung nag-boom lang naman yung Boracay mga 90s at yung El Nido early 2000 na. So ito yung pinakasikat na beach, white beach sa buong Pilipinas, Dakak, sa Dapitan, sa bayan ni Rizal. Guys, tingnan nyo kung gaano kaputi yung buhangin dito at kung gaano kapino. Ayan o, parang galapong. Napakaganda, napakalinis pa.
nandito ako sa Dakak. Napakasarap dito, napakalinis. Walang tao. Ako lang. Lumalalim na yata, bilis naman nababasa na yun. Nababasa na ako eh, malalim. Napakasarap ng pag-beach dito guys. Walang katao-tao. So, dadalawa lang kami. Yung sand niya, white sand, like Boracay.
Hello guys, nandito ako sa Dakak sa Dapitan. Napakaganda dito, hindi ko ma-explain kung gaano siya kaganda. Pero yung katulad na pinapakita ko sa inyo, like Boracay, white sand din dito. At napakalinis ng beach. Malinaw din yung tubig at walang mga lumot. Wala rin mga masyadong tao, like foreigner. So may nakita ako kahapon isang grupo ng mga Korean. Yun lang yung nakita ko foreigner na pumunta dito. Mostly mga Filipino. So yung Dakak guys is a 5-star beach resort din. Katulad sa Boracay na mayroon. Kasi dito guys exclusive. Sa Boracay mix. Mayroon siyang pang mayaman. Mayroon din pang middle class. So pwede rin kahit mahirap, pwede rin naman sa middle class. Pero dito sa Dakak, mostly mayayaman. So, kasi wala naman, hindi basta-basta nakakapasok dito. And, unlike before na open lang siya, ngayon hindi na, exclusive na siya ngayon para sa mga may pera. So, napasabit lang ako dito guys, wala akong pera. Sinama lang ako ng friend ko dito na may pera. So, yun lang guys. So, yung mga nakikita nyo na video ko dito, yung like na sa mga paligid, makikita nyo kung gaano siya kaganda at kung gaano siya kalinis. Bukod dyan guys, malamig din dito, yung fresh yung air niya. Karaniwan naman na experience natin sa mga provinces na malinis ang hangin. So, friendly din yung mga dito, mga tao nila. Yun lang guys, nag-enjoy ako sa pagkuha ng video. Lagi naman ako mag-isa naglalakad, kaya yun lang ang na-enjoy ko, kumuha ng video sa beaches. So actually guys, yung pinaka gusto ko lang naman yung nasa gilid ako ng dagat. Kahit hindi ako maligo, basta nasa gilid ako ng dagat, yung nafe-feel ko na yung ganda niya. At basta pag wala ako sa dagat, yung gusto ko sa tabing dagat. Parang kuhol. Yung suso ba, gusto nyo laging malapit sa tubig, nasa bandang ganun. Yun lang guys, thank you. Don't forget to subscribe to my YouTube channel para sa mga susunod yung video, updated kayo. Bye.